is Mama Love and welcome back to my channel. So, for today's video, ang topic natin is how to create a YouTube thumbnail. I-share ko sa inyo yung mga ginagamit ko na app na kahit wala kang data or internet, pwede mo siyang gawin basta ma-download mo muna yung app. So, keep on watching and let's get started. Hi guys! So, start na tayo. So first, dapat i-download muna natin tong Pixellab kasi dito tayo gagawa. Then, pangalawa, itong background eraser. Kasi 'di ba meron akong video na tinuruan ko kayo kung paano mag-erase ng background. Pero kailangan may internet ka. Ito, kahit wala kang internet, pwede mo siyang i-erase yung background niya. Basta ma-download mo lang siya, makakagawa ka na ng YouTube thumbnail. So, gawa na tayo guys. Click na natin tong background eraser. Then, click natin tong load a photo. Pili tayo ng picture sa gallery natin kung ano yung gusto natin gamitin. So, ayan. Dito, crop as much as possible para hindi na tayo mahirapan burahin. Adjust natin to. Ayan. Then, click natin tong done. Dito, meron siyang background color. Click natin to para hindi tayo mas mahirapan na makita kung may mga natira pa na unnecessary na picture. Then, ito may auto. Yung auto, tapat mo lang siya dito sa color na to. Yan. Automatic siya na mawawala na siya. And, balik natin. Ito naman magic. Pwede mo siyang i-adjust yung size niya kung anong gusto mo. Yung magic naman, auto siya nagka-crop niyan. Yan. Pero dapat syempre naka-adjust ka para hindi siya mabubura lahat. Kasi pag hindi mo siya na hold ng maayos, mabubura yung pinaka-picture mo. Yan, gaya yan. So, ando lang natin kung gusto nating ibalik. Yan. Tapos, may manual din. Change mo na lang din yung size. Yan. Mabubura na siya. So, ito naman, repair. Pag may natanggal ka naman na picture, ibalik mo na lang siya dati. Click mo lang yung repair. So, pwede mo rin siyang i-zoom pag may gusto ka pang tanggalin. Then, click natin tong auto kasi tong auto mas mabilis siya. Yan. Kasi dito 'di ba medyo may natira pa. So, zoom natin siya. Then, click natin tong manual. Yan. Tingnan natin. Yan. Okay na siya. Then, click natin tong done. Ito, yung smooth niya. Pwede mo siyang baguhin para mas malinis yung pinaka-border ng picture natin. Then, i-save na natin siya. Click save na. Then, okay na siya. Click finish. So, ayan. Yung gagawin naman natin ngayon, open naman natin tong Pixellab. Then, yung una nating gagawin dito guys is click natin to. Itong icon na to. Then, click muna natin yung image size. Ayan. Then, click custom. Then, i-click natin tong YouTube thumbnail. Ayan. Then, click OK. And para hindi na tayo mahihirapan. So, tanggalin muna natin tong new text. Delete muna natin siya. Dito, meron na siyang mga background. Dito sa icon na to, yan. Pwede kang mamili dito sa image ng mga background. So, ayan, meron na siya dito. Pero pwede naman na mag-upload ka ng sarili mong background. Like, ito. Pupunta ka lang sa gallery. Then, kuha ka lang dyan ng image na gusto mo. Ayan, kunyari yan. Then, click mo lang yan. Then, ayan, pwede mo na siyang maging background. So, ito yung napili kong background. Di ba may ginawa tayo kanina sa background eraser? I-import na natin siya. Click lang natin tong icon na to, then click natin tong import. So, hanapin natin yung kanina ginawa natin. So, yan. Yan siya. Click lang natin tong check. Then, pwede natin siyang i-adjust yung size. Then, pwede natin siyang ganyanin. So, ayan, naayos na natin siya. Dito naman, click mo muna natin tong photo. Pag click mo yung photo, so pwede mo yan i-explore kung anong gusto mong i-try. May opacity din siya. Pwede mo rin siyang lagyan ng filter. May stroke din.
Then, may 3D rotate. Pwede mo rin siyang i-rotate. Iba-iba. Pwede mong i-explore. May shadow, may inner shadow. So, for example, ito. Bigyan natin siya ng stroke. Click lang natin tong enable. Then, pili ka ng color dyan. Or, etong click mo lang tong plus sign na yan kung gusto mong mamili pa ng ibang kulay. So, ito. Pili tayo ng color dito. Pink. Then, pwede mo siyang kapalan. Pwede mo rin bawasan. Yan. So, ayan. Yan, click na natin tong check. Ngayon, mag-add naman tayo ng text. Click lang natin tong plus sign. Yan, then, click natin yung text. Dito, pwede ka rin mag-add ng stickers, ng shapes, pwede ka rin mag-draw. So, pwede ka mamili dyan. So, try natin mag-add ng text. Dito sa may right side, click natin tong letter A. Then, pagka-click natin letter A, click natin yung edit. So, for example, thumbnail. Kasi gagawa tayo ng thumbnail tutorial, diba? Thumbnail. Tapos, dito, drag mo lang siya. Then, yan. Then, palitan natin ng color. Color black. Yan. Click natin tong check. And then, kung gusto mo siyang palitan ng font, pwede natin siyang palitan ng font. Click mo lang tong font. Then, dito, pwede ka rin mag-download ng sarili mong fonts. So, meron akong tutorial na how to download free fonts. So, punta tayo dito sa my fonts. Then, pili tayo dyan. And then, yan. Pwede mo rin siyang lagyan ng stroke kung gusto mo. And, pwede mo rin siyang i-bend. Yan. Pwede mo rin i-bend yung text kung gusto mo. Then, palakihin natin siya. Ito. Click natin tong size. So, dito kasi, kailangan creative ka. So, ako, mag-a-add ako ng picture ng YouTube. Ayan, so, ikakrop ko muna siya. Then, mag-a-add ulit ako ng text. So, ayan. Yan yung posisyon na inayos ko. Dito, pwede ka mag-draw. So, ito. Magdodraw ako. Lalagyan ko siya ng ganito. Click natin tong color block. Yan. So, tinuro ko na kung paano mag-draw, paano mag-add ng text, paano mag-crop ng picture. So, sana may natutunan kayo sa tutorial video natin na to. So, don't forget to click like, subscribe, and comment na din kayo below kung nagustuhan nyo tong video na to. So, thank you for watching, guys!